Mga kakusina, andito na naman si Cucina upang maghandog sa inyo ng isang kakanin na recipe. Gagawa po ako ng leche puto o the puto flan. So, flan na gagawin natin, we need 8 egg yolks, 8 pieces of large egg yolks, vanilla, at saka 304 ml of condensed milk. So, ipaghalo po natin ito, yung ating pang leche flan. So, mamaya ipakita ko yung ating ingredients ng ating puto. So, ngayon, ipaghalo ko muna ito. Mix po natin itong egg yolk natin. Tapos, lagyan natin ng 1 teaspoon of vanilla. So, ilagay na po natin yung ating condensed milk. Mix po natin ulit. So, okay na po ito. Salain po natin ito at ilipat. Gusto ko po siya dito ilagay para mamaya mas madali siyang i-transfer doon sa ating lagayan. Gusto ko po siya dito. So, ito na yung sala natin. I changed my mind po. Ang gusto kong gawin kasi, kanina gusto ko lang ng plain na leche puto flan. Pero ngayon, gusto ko siyang lagyan ng UBE flavoring. So, gawin ko po ngayon ay gagawa po ako ng leche UBE puto o the UBE puto flan. So, ang mga sangkap po natin ay 2 cups of flour, 1 tablespoon of baking powder, UBE flavoring, 2 large eggs, 1/4 cup of butter, 1/4 teaspoon of salt, 1 cup of sugar, and 1 cup of fresh milk. Pwede po yung fresh milk natin. Kung wala kayong fresh milk, pwede din yung tubig lang. So, ihalo natin yung dry ingredients. Kasi mas madali yung mga dry ingredients niya. Yung salt at saka yung baking powder. Then, set aside. Ngayon, ihalo ko yung wet ingredients. So, ang una, kahit wala namang kahit basta ihalo lang siya. So, sugar, butter, milk, ang fresh milk, at saka ang 2 eggs po natin. Ihalo natin siya. Kahit sinong mauna. Basta lahat ng liquid ingredients mahalo. Sinasama po natin sa liquid ingredients yung sugar kasi ang tagal kasi niyang matunaw. Pag mamimix po natin dito na, ay natutunaw na siya konti. Diba? So, imimix po natin ito. So, ilagay po natin yung ating flavoring na UBE. Siguro, i-estimate ko lang po kasi ayoko na naman ng sobrang ganyan. Parang tama na po ito. 1 teaspoon po ito. Mamaya, kung kulang pa, lalagyan natin. Po natin yung ating flour dito. Tapos, mix po natin. Tapos, ito. Dalawang beses lang natin siya ilagay. So, mix na naman. So, tingnan po natin. May buo-buo po siya. Tingnan niya. Nagbuo-buo po siya. So, ang gagawin natin, gagawin ko, kasi marami siyang buo-buo dito, sasalain ko po ito. Same procedure nung paggawa ng ibang puto din na sinasala ko.
Din sa lagayan kung saan comfortable po akong maglagay mamaya. Salaan ko, ilipat ko siya mamaya, pero parang dito ko gusto siyang salain ng ganito. Kasi may marami siyang bubo, oh. Nakikita niya, papakita ko yung mga bubo. Ang dami niya. Kaya kailangan natin siyang salain. Tapos, ililipat ko sa lagayan. Mamaya magpapainit na ako ng tubig. Sa ano natin, sa damp. Marami po siya. Tingnan niyo. Itong mga bubo, oh. Kaya gusto ko siyang salain para yung ma-fine po ito. So, ito na po yung mukha niya. Tapos, ilipat ko pa po ito. Ito, ilipat ko siya dito. Kasi mas mamaya, mas maganda siyang ilagay. Ganyan. Tapos, simutin ko lang ito. So, okay na yan. So, i-separate po natin ito at kulo na po ako ng tubig. So, magkikita po tayo mamaya. Kumulo na po yung ating tubig. So, ilalagay na po natin yung ating, ito po ang lagayan ko. So, ang papasok ko dito ay 9 pieces. Unahin ko po ilagay yung flan natin. See, tingnan natin. Ilagay na natin yung ating flan. Tapos, steam po natin ito ng 8 minutes. So, steam na po natin. Takpan natin siya. So, takpan natin siya nito. At saka, steam. So, itong flan natin, luto na. Ilagay na natin yung ating puto. Sobrang luto na niya. Ay. And then, we will steam this for 10 to 15 minutes. Tingnan natin. So, steam na natin ito. So, ito po yung mukha niya. Luto na po siya. Kukunin ko na po ito. Tsaka, maglagay na naman po ako ulit. So, kunin po natin to siya isa-isa. So, mamaya ako pa unmold ito kasi mainit pa. So, maglagay ulit ako. So, ilagay ko yung leche flan. So, steam na po natin ito ng 8 minutes. So, tingnan na po natin. Luto na po ito. So, kunin na po natin ito. Ilipat na natin. Malamig na po ito. I-unmold na po natin. Parang ganito lang. Madali lang siyang mag-unmold. Tingnan niya. Ito. Sarap niyang tingnan. Kasi pag ganito kasi ang lagayan, ang dali lang niya kasi silicone siya. At saka ang sarap po nito. Ang nagawa ko po ay 20 pieces. Sa 2 cups of flour, 8 pieces of egg yolks, nagawa ay 20 pieces po. Madami pong nagagawa siya. Pwede po itong pang negosyo at saka pag hindi po nakuha, ganito. Dumikit lang siya.
So, yung iba po, ilagay ko. Kasi yung iba, na-unmold ko na. Ito na po ang mukha ng ating, pakita ko sa inyo. Ito, ang ganda ng mukha. UBE Puto Flan. Ang ganda ng mukha niya. Binuksan ko na, akala ko may video. Wala palang video. Kaya, bubuksan ko ulit. Ito. Ito po ang mukha niya. Pag nito. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana po may natutunan na naman kayo na nagawa ko at sana po ay nagustuhan ninyo ang video na ito at please don't forget to like, to share, to comment, and to subscribe to my channel. At saka sana po nandyan kayo sa magandang kalagayan lagi at sa the Lord bless you always. At saka kaibigan na nagsusubscribe po sa akin at mga naging kaibigan ko na dahil sa dito, salamat po sa inyo na lagi po kayong nagko-comment sa akin. Nandyan kayo lagi at nanonood sa akin. Maraming salamat po sa inyo at magkikita po tayo sa susunod na naman na video. Bless you sa inyong lahat. God next time.